Siguro naman, kung i-coconnect natin ito, itong si Makagago at sa ibang mga vloggers nabubuking na ngayon na binayaran talaga sila Sino ba ang nagbabayad ngayon sa kanila? Yan ang malaking tanong, hindi pa natin alam Kaya nga, isinusulong ngayon ni Banat Bay at ibang mga nakapansin na dapat investigahan ito sa Senado ha? Senator Amy Marcos, ikaw ang susulong dyan kung kapag itong si, uh, si Banat Bay ay mapakinggan dito sa some of the senators and especially itong si Senator Amy Marcos, isana eh matuloy ito at investigahan itong sino itong mga government officials na nagbabayad nitong mga vloggers na ito. At yan ay importante. Dahil kaban yan ang bayan, for sure. Okay? So ngayon, heto, may vlogger na Nai-issue rin itong si Coach Jarrett na ito ay uh, binabayaran, di ba? Merong isang blocker na binooking niya itong si Coach Jarrett na uh, nangiinggan yo raw itong si Jarrett na ito yung ano natin, gagawin natin. Oh, ito yung mga vloggers na sa tingin namin na wala talagang prinsipyo sa buhay. Pera-pera lang ang kinang ano, ang kanilang uh, kasi Imagine that one, itong vlogger na si Coach Jarrett, six years itong ah, kumakampi sa mga DDS, pero ngayon, tumiwalag na. Ang tanong natin ngayon kay Coach Jarrett, totoo ba Coach Jarrett na ikaw ay bayaran? Huh, yan ang malaking tanong. So, magre-react tayo ngayon sa mga tirada nitong si Coach Jarrett na binabatikos niya itong si Basti Duterte. Dahil itong si Basti Duterte, Anak ni former President Duterte na mayor ngayon ng Davao, eh, nagsusulong na ibalik yung war on drugs, okay? Bumalik raw ang problema sa Davao na marami na namang jadik dyan sa Davao. Oh, hindi ko pwedeng bagitin ng tama yung ating mga words, ha, kasi bawal yan sa Facebook at YouTube, Oh, Dumarami na raw itong mga jadik na ito, dumarami na naman ang mga nalululong dito, kaya nananawagan itong si Basti Duterte. Siyempre, kung mayor ka, you are very concerned sa iyong uh, syudad, sa inyong city ninyo, o, malala na, okay? lumalala na. Kung lumalala dyan sa Davao, na mismo yung Davao very strict dyan sa pamumuno ng mga Duterte, how much more sa ibang lugar ninyo ngayon? Oh, shout out Donmar TV at sa mga Soli DDS vlogger at supporters. Kung lumalala na sa Davao, how much more sa ibang mga cities ngayon? So, grabe. Dito sa pamumuno ni PBBM, administration ni PBBM, sa madaling salita, bumabalik na itong problema na ito. Mr. President, pagtuunan niyo ito ng pansin. Diinan niyo ng pagkastrekto itong ating kapulisan at mga kasundaluhan. Kasi kahit disiplinado itong mga pulis at mga sundalo, kailangan pa rin ito ng matinding command mo kung ano ang dapat gawin. Kasi dati nagagawa yan ni former President Duterte. Mr. President Bongbong Marcos, kung mahal mo ang ating bayan, kung mahal mo ang taong bayan na bumoto sa inyo at yung hindi mga bumoto sa inyo, kung mahal mo lahat sila, hindi ka papayag na dadami itong mga jadik na ito, itong pagsugpo ng bawal na gamot. Okay? So, ipagtanggol natin si Basti Duterte laban dito sa mga vloggers na tumitira ngayon sa kanya. Okay? Coach Jarrett, pasok may isang Duterte kasi, mga kutsero, na mukhang gustong sumunod sa yapak ng kanyang ama. <laughs> gustong sumunod sa yapak ng kanyang ama. Ah. tumatawa ka. Anong katatawanan dun? Jared, kung si Basti Duterte ay gustong gayahin yung ginawa ng kanyang tatay, anong nakakatawa dun? Sablay. <laughs> But not in a good way. Not in a good way. Mo ang gusto niyang i-revive ang Dabao Death Squad. Oh, bakit mo nasabing i-revive ang Dabao Death Squad? Ha? Huh? Oh, pinagbibintangan mo noo ngayon na i-revive. Saan ang ebidensya mo na naniniwala ka kaagad? But naman ganon, Mayor? Mayor! Hey, hey, hey! oh. Napansin mo? Ganyan siya mag-vlog. Hindi ganyan, Coach Jarrett. Gumawa ka ng argumento. <laughs> Ikaw, yung makikita mo dito ha, na mas madaldal pa ang kanyang bibig kontra sa kanyang utak. Okay? At imagine, nag-study pa ito ng siya. Madaldal yung bibig pero hindi nag-iisip Coach Jared. Yeah, palakpakan Coach Jared. Dag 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 dag. Nag dag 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 Oh, ganyan siya mag-vlog. Nag dag dag dag. Baet naman ganoon, mayor. <inaudible> <clears throat> <laughs> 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 uh, bakit ngayon sasagutin ko ha? Dahil itong mayor na ito may malasakit naaawa na siya sa taong bayan. Ha? Na maraming bumabalik ngayon pa sa pagiging jadik Coach Jarrett. Hindi yan dapat pagtawanan, Coach Jarrett. <laughs> B.O.B.O. ka lang. Kami <laughs> dami susundan mo, yun pa. Kaya nga na-ICC yung tatay mo eh. Uh, <laughs> kaya raw na-ICC. Oh, ano ang pulot dulo? Bakit na-ICC si Duterte? Ah, dati pinagtanggol mo yan na ICC si Duterte kasi itong mga dilawan na ito, yun ang pumunta doon, nagreklamo. O, oh, kinampihan ka agad, tinitira ni Duterte. Oh, kaya galit yung ICC na yan dahil hindi yan uubra dati sa mga binabanata ni Duterte, di ba? Dahil mm. ganyan eh. Bakit? Ano ba yung balita? Ito kasi yung balita. Ah, anong balita? Mayor Basti Duterte. Ah. Ito 'yung balita ha na binabatikos ni Jared. Mayor Basti Duterte nagdeklara ng pagsugpo ng droga sa Davao City. Palakpakan. Mayor Basti Duterte, we are with you. Okay? Huwag kang magpaapekto sa vlogger na kagaya nito. Okay? Huwag kang magpaapekto 'yan dahil wala yang mga argumento. Basti Duterte. Basta lang yan kay makabanat, banat, banat, banat. Okay? Huwag kang mag magpa-apekto, sir. Eh, nag-declare ng war on drugs sa Davao City. Ah. Natin. Now, anong nakakatawa dun? Huh. ang na alam mo ba ano ang nakakatawa, Coach Jarrett? Yung mukha mo. <laughs> sa mukha mong yan, abogado yan. <laughs> <laughs> Kung puno, siyang bunga. Tawa, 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 tawa siya ng tawa. <laughs> Parang bangag green ito eh. Sabi natin eh. Ah, si Mayor Sebastian Baste Duterte ng War on Drugs sa Davao City dahil umano sa muling pagtaas ng kaso ng ilegal na droga sa syudad. Oo, uh, talaga? Ah, hindi siya maniwala. Hindi siya maniwala. Uh, talaga? May pagganoon pa ba? Talaga? Eh, yun eh. Mayor siya. Alam niya. Ikaw na lang mag-mayor kung mas alam ka pa sa mayor. Di ba? Coach Jarrett? Talaga? Hindi ka maniwala? Ikaw ba ay nandun? Taga Davao ka ba? <laughs> na ya, parang hindi ka maniniwala? Ay, ang B.O.B.O. mo talaga. Sa lugar niya talaga. <laughs> Sabi niya, inanunsyo ito ng alkalde sa isinagawang change of command sa Davao City Police uh, office nitong Biyernes, March 22. I hereby declare that the city is at war against drugs. Okay, di ko na naiintindihan yan. If you're selling... Oh, tama lang si ano, Basti Duterte. Gawin mo ang lahat, Mayor Basti Duterte, kung ano ang ikakabuti ng iyong Davao City. Okay, we are with you. The whole taong bayan is with you, Mayor Basti Duterte. Kung yan ay nakakatulong kung yan ay ikakabuti sa mga pamilyang mga taga-Davao, gawin mo sir. Huwag kang matakot. Drug sa mga bata, sa mga breadwinner sa pamilya, hindi ko rin naiintindihan 'yan. Ah, hindi mo babasahin. Ituloy mo yung pagbasa. Hindi raw niya naiintindihan. Ha? Akala ko ba abogado ka? <laughs> Pangalawang beses niya sinabi, hindi ko naiintindihan 'yan. Eh, halos namang lahat ng vlog mo, hindi mo naintindihan eh. Lalo na yung mga banat mo kay Duterte at ni Buloy, hindi mo rin naintindihan. Halos lahat. <laughs> ano natin, baka akalan yung nag-fake news tayo dito ha? Siya mismo nagsabi, hindi niya, hindi niya naiintindihan. O bakit ka nag-vlog sa isang Ah, uh, topic na hindi mo na intindihan. Bobo mo talaga. Uh, office nitong Biyernes, March 22. I oh. hereby declare that the city is at war against drugs. Okay, hindi ko na naiintindihan 'yan. Nah, hindi niya na intindihan. Oh, wag ka nang mag-vlog nga Pahinga ka muna. If you're selling drugs sa mga bata, sa mga breadwinner sa pamilya, hindi ko rin naiintindihan. Hindi ko rin naiintindihan 'yan. <laughs> 'Yan ang mali mo. Jan ka sablay kasi yung mga detalyadong mga balita hindi mo pinapansin o ayaw mong papansinin o sarado lang talaga ang utak mo. Sarado talaga ang utak mo. At nag-abuga siya ka pa niyan? Nag-aral ka pa niyan? <laughs> Sa utak mo na yan, nag-aral ka pa? <laughs> Ay, hey. sa simpleng balita, hindi mo nga maiintindihan? Nag-abuga siya ka pa? Katawa-tawa ka naman? Pagalawang beses niyang binasa itong balitang ito, nasabi niya hindi ko naiintindihan. How much more kung ikaw ay mag-study ng law? Ha? Na medyo complicated ang mga technicals doon at mga detalyado. Di ba? Nag-abuga siya ka pa. <laughs> Ay, kunyari talaga, pasaway ka talaga. Yan yan. So this will be your chance to get out of the city. So marami akong hindi so... so, Kaya nga, hindi mo naintindihan. Paano mo yan ngayon i- E, babanatan si Bastido Terte sa isang bagay na hindi mo nga naiintindihan pagkasablay kang tao ka <laughs> huh? Sa tingin mo dyan? Abogado ka dyan? <laughs> ako nga, hindi ako abogado eh. Graduate lang ako ng ano ha? Uh, education. Sana naging teacher ako ngayon. Pero hindi ko pinagpatuloy. Okay? For some other reasons. Pero ikaw, trying hard to be... maging abogado na marami... Ako, malaki ang respeto ko sa mga abogado. No, Marami akong kakilala, kaibigan na mga abogado. Pero hindi kagaya diyan sa utak bukod si Jarrett na sa simple, sa simple terms ng balita, hindi mo maintindihan. <laughs> ah, sino ba ang ano nito? Ah, sino ba ang mga teachers nitong si Coach Jarrett? Ha? Ah? Ano ba talaga ang ugali nitong taong ito sa klase ninyo? O, so, oh, kinailangan ko ng tulong ni Google Translate. Asa na si Google Translate ko? Oh my God, I hate drugs. Ah, di ba na, Google Translate pa niya? <laughs> Binabatikos mo pero hindi mo naiintindihan. Tagalog na nga yun eh. Ito yung sinabi niya. I hereby declare that this war, that this city is at war. Eh, pakonyo kunyo pala. Gusto niya, English, para raw maintindihan niya. Sus! Pa, effect ka pa dyan. Drugs? That means, let's be patient. Give yourself time to get out of here if you sell drugs. Ah, okay. So, mag-iintay daw sila. Lumayas na kayo dito kung magdadroga kayo. Nabibenta pala. Paano na. ngayon? What's the argument? droga. If you are selling drugs to children, to the breadwinners of the family, and anyone else there, get out now. We are fed up. We don't want things like that here. So this will be your chance to get out of the city. Oh, tama. So anong, anong argument mo doon? Ah, Anong argument mo? Oo. ko, ganito rin yung ano, yung style ni Digong dati. Oo, oh, ano anong mali doon? Ipinagtanggol mo yan dati. Ipinagtanggol mo yan dati. Coach Jarrett. Kung gano'n yung style ni Basti Duterte na ginaya niya ang kanyang tatay, ipinagtanggol mo yan dati. So what's your argument ngayon? Gano'n din yung style ni Digong dati. Gatong ganun. Oo. Oh. oh. Ano, anong, anong, anong mali kung susundin niya ang kanyang tatay? Huh? Ikaw yung mali? Di mo matanggap-tanggap? Oh. Tahimik. <laughs> tahimik kasi nag-iisip pa kung paano niya babanatan. Ganyan sila. Ha? ah babasahin yung balita. Uh, ah, babasahin yung balita. Tapos tatahimik yan. Uh, oh, kapag walang argumento, tatawa. Ganun-ganun. <laughs> kasi walang mababanatan. Mahirap kasi banatan ang isang tao na tama yung kanilang ginagawa. Paano ba mo babanatan ang isang uh, isang government official na matinong nagtatrabaho para sa taong bayan? Yan ang hirap sa inyo, Kuts Jarrett. Kung todo umang binabayaran ka, yan ang hirap. Pinipilit nyong babanatan ang isang tao na sa pilitang pag ano gagawa ng mali. Mm. Sablay ka ngayon. Uh, meron kaming, tayo kaming mga vloggers, eh, hindi kami papayag dyan. Talagang hindi kami papayag dyan. Mabubuking at mabubuking ka sa inyong mga ginagawa. Okay? Hindi kami papayag dyan. Kasi, ano eh, uh, talagang ibubulgar namin ang mga sinasabi mo word by word, detail by detail, kasi uh, alam namin na nililinlang mo lang ang inyong mga viewers. Oh, tatawa ka. Uh, ang approach mo, eh, ipakita mo sa viewers mo na para kang tama. Ako ay nag-study ng abogado, abogas siya, Tatawa ako sa isang ano para... Sa harap-harapan, makita na buka kang correct, na righteous ka. Tingnan mo muna ang sarili mo sa salamin bago ka mag-criticize ng ganyan. You compare yourself to Basti Duterte. Ganyan ka lang, sir, oh. Ganyan ka lang, kaliit. Si Basti Duterte, maraming taong bayang natutulungan. Ikaw, ganyan ka lang, kaliit, oh na bumabatikos. Uh, tapos, mga kutsero, itong si Shidigong, eh, alam naman natin. Yan, Shidigong. Ang baduy nyo, sir. Baduy talaga, Shidigong. Uh, tinatawag nilang Shidigong kasi pro-China raw, pro-China. Ganyan yung mga vloggers na hindi marunong gumawa ng argumento. Eh, kasi wala naman talagang argumento eh. Sablay. Walang magawa na argumento. Kasi sapilitan ang kanilang pagsira. Tain ko ilan na napatay niya dyan sa Dabao. Oh. Higit isan libo. Higit isan libo yung napatay niya dyan, guys. Oo. Oh, oh. mm -hmm. Abogado pa to Abogado daw siya. Nag-study ng abogasya. siya. So... Katulin yung... Study... <laughs> Pinutol yung video, inedit kasi wala kang argumento. Ha? Huh? <laughs> Tayo lang tatay sa so Davao Death Squad. Di ba inamin naman niya yun na uh, binigyan daw niya ng pagkakataon yung mga drug pusher na umalis? Bibigyan ko kayo ng deadline. Shoutout sa Viola Gosal sa Facebook. You, you're the docante at Mike Prado. Tama ka Donmar. Shoutout from Cebu. Umalis kayo dito sa Davao. Pag naabot, Brightstone Home Tutorials. Nako, gumong <laughs> yat si Jared. Tama ka, Brightstone. Saan kayo? Nang ganitong deadline, kinabukasan, papatayin namin kayong lahat. Mm. Pero bago natin puntahan yan, as usual, tayo ay magsashout for all of your remittance. May levels. Kung may levels ng ano, ng uh, from the very, from the best, hindi, meron bang best hindi siguro meron naman yung build, build, build. Oh, uh, umamin rin siya. Ah, mahirap manatan si former President Duterte. Humahanga ka nga sa build, build, build eh. From build, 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 being the best, and then sa ano sa pinakailalim will be the war on drugs. Dito talaga siya ano. Ito yung pinakapangit na naging programa niya. Talaga? Talaga? Yung, pag, yung programa ni Duterte sa pagsugpo ng bawal na gamot, pinakapangit raw. Look at Manila now, Coach Jarrett. Huh? Look at the cities of Visayas. na enjoy namin ang peaceful na uh, syudad namin nung time ni former President Duterte. Bumama ba talaga yung mga krimen? Sabi mo, pangit? Alam nyo ba kung sino at ano ang nagpapangit sa uh, sa programa ni Duterte dito sa pagsugpo ng bawal na gamot? Ang nagpapangit lang ng tingin ay yung kumukontra, namumuliti ka. Yung mga kumukontra dati. Yung mga sina Rappler, yung mga Dilawan, yung mga ABS-CBN, yung mga mainstream media, sila yung nagpapangit. Pero yung taong bayan satisfied? Yung taong bayan na hindi satisfied, yun yung mga pamilya na involved yung kanilang mga kamag-anak doon sa bawal na gamot. Oh. Sinasabayan na lang yun sila ng mga mainstream media at sa mga dilawan ng pamumulitika. Pero sir, sa totoo lang, grabe yun ang isang dahilan na marami ring mga investors na nag invest sa Pilipinas dahil alam nila na one of the safest ang uh, bansang Pilipinas sa pamumuno ni former President Duterte.